morning. So in today's video, it's gonna be hotel tour and konting room tour na din. So start tayo sa pag-entrance ng gate. Doon yung entrance ng gate. Siyempre, papasok ko dyan, papasok ang car mo. Tapos ayan yung bubungad sa'yo. Ayan yung parang may fountain and ito yung paligid. So ayan, papasok na tayo dun sa may lobby kung saan nag-check-in yung mga guest. So ayan, babakcam ko na ha. Ito ganyan sa gilid. Yan yung may mag-iintay sa'yo pagbaba mo yung sasakyan. And then ayan yung bubungad sa'yo, the famous. Ano yung ganyan? Wala lang, ganyan lang. So ito yung lobby. Lobby. Dito, yung reception. So, gusto nyo magtanong kung magkano per night. Tapos, sa lobby, ito yung view. Pwede mag-breakfast doon kung gusto nyo kumain. Tapos may pag-ganyan din sila. Ayan. Produkto nila. Habang nag-aalusal ka, ganyan. May patubig ulit. Malaki pa to eh. Tapos itadaan tayo dito. Gusto mo daan na to? Itong daan na to. Ano bang daan to? Oh. Okay. So, let's nabit ko itong daan na to. Dito ba kayo magpapakain? Ayun, pwede magpakain ng koi. Ayun, may nakita ko isa. Ang lalaki naman ng koi nila. Ah! Ba't yung natalon? Ayan, yung maliliit na fish. Yan, bakit sila natalon? Ang lalaki ng koi, nakakaduro. Oo, ba alam, hindi na kalaki ng koi. Hindi ko alam na ganyan kalalaki yan. Ano, laki ako eh. Tapos natuno lang kasi na yun. Pag tumulan yung ibang fish, nakaganong ko. Eh, naka-flat. Eh, videoan mo. Zoom mo. Oh my goodness. Magkamodo. Bakit may malaking lizard dyan? Wala na, hindi lang. Baka binabantay niyo yung koi. Pag nahulog yan po. Tatalon ka dyan. So, ayan yung daan na pinuntahan natin kanina. Pwede ka magpakain ng hayop dyan. Merong komodo. Ngayon lang natin nakita yung komodo. Tapos, may mga fish, may mga koi. So, ayan may maze. Uy! Napunta! Tago ka. So, ayan may parang, mayroon ding ano dyan eh. Fountain. Ayan, pwede kayo mag-picture-picture dyan kahit isang angle. Ano ba? Ikot ka ng ikot. Tapos, dito, swimming pool na. So, may magandang daanan ulit. Dead picture mo ako rito. So, next tulay. Ayan, tulay. Swimming pool na. Kung saan kami nagsiswimming lagi. Ayan. Yan na. Tapos, may pagganito na naman si Mayor. May pagganar. Uli. So, ayan yung swimming pool. So, may lagi naliligo. Kasi, mababaw lang. Tapos, meron silang mga ganyang cottage. Tapos, may mga ganyan din. Pang bata to. Oh, ito, yung mga yan, rooms na yata yan. I think, rooms na yan. Tapos, pumunta tayo dun.
Malapit ka na. Dito tayo sa pool number 1. Dito kami ngayon sa naliligot. Ayan, pag ganun. Hindi sila naihi May mga hawak silang jar. Pag ganyan. Tapos, mababaw lang yan. 4 feet. Ayan. Tapos, ayan, may towel. Kuha ka dyan, tapos itatapon mo lang doon pag tapos ka na. Tapos, ayan, spa. Pwede ka magpamassage. Kung gusto mo. Hindi, pwede na tayo doon. Sabihin kong makakita tayo. Yung big swimming pool. Ito tayo. Sa big swimming pool, may pa ganyan din. Parang fountain. Kaya lang parang serena naman siya. Tapos ganyan, may bar sa gitna, actually sa gilid lang. May bar sa gilid, pwede kang umorder ng drinks habang lumalangoy-langoy ka, diba? Pag nagutom ka, pwede kang pabili nga pong pandesal, ganun. So, ayan, pwede kang mag sunbathing. Dito lang kayo ng anak mo, pwede na, diba? Sunbathing tayo. Tapos dito, katapat mo yung bar, so pwede pag order mo doon, pwede kang magpahinga dito, diba? Tapos yun na yung dagat. So, ayan. Itong place na to, pwede kang tumambay dyan, tapos titignan mo yung dagat. Diba? Ito, CR, pang lalaki. Ito yung pang babae. CR and spa. Sa taas yung spa. Tara. Saan naman? Ayan yung pool. Mukha lang mababaw na. Pero malalim talaga yan. Hindi ko nga apod yan. Uy, high tide. So, ganyan siya. Medyo maliwanag eh. Sorry. Pero, yeah. Ala, dumilim. Ayan, ganyan siya. Pag nasa harap mo. Ayan o. Ayan yung harap. So, ganyan. Tara. Hiwa na tayo. Tapos yan, yung gilid. Ayun yung iba. Pero maliwanag na. Diba ang ganda na. Siyempre, pag nandun ka nagsiswimming, ito kahalap mo yung beach. So, high tide ngayon. Ang taas ng tubig. Well, nakakatakot yung alo na lang. May yate. Awesome! Para ligo sa dagat. Woo! Pwede ko dyan mag-sunbathing. Ayan ulit yung front, view. So, yeah. Yung tinitignan mo doon. So, pwede ka dyan mag-sunbathing while tinitignan mo yung beach. Ayan. Mamaya naman doon sa kabilang side. Papunta tayo sa may sunset bar. And meron ditong isang resto, yung Bella Cucina. Pero malapit na tayo sa sunset bar. Ganyan siya pag umaga. Galing ang langit, no? Sorry, na-disturb ko din. Meron din na pong panggabi. Sunset bar paggabi. Ayan, meron silang ganyang upuan. Pwede kang humiga. Meron din yung parang bilog. Na hati, hati sa one foot. Tapos mayroong ganon. Tapos, ayan, dito yung sunset bar. Pwede ka dyan umorder ng drinks, ng alak, ng breakfast. Wine. Tapos, di ba pag naka-order ka na, kakain ka na. Tapos, pwede mong tingnan yung beach habang nakain. Diba? Tapos may mga bubungan dito. Ayan.
Hindi ka mag-jogging dyan per morning. Tapos dito, gelato. Doon CR. Tapos doon, mga cottage pa. Hindi niyo yung tubig. Usually, hindi nakikita ganyan taas yung tubig. Laging nandun sa malayo, di ba? Nagbabato kami ng bato. Kalayo ng tubig. So yung umaga, or dahil siguro high tide. Ano oras ba high tide? Yung nakasulat. Ayan yung sunset bar. May breakfast. May mga fruits. Tapos dyan yung bartender. Kasi pwede nga rin umupo dyan. Tayong. Tapos lang ako paatin yung paa ko puro sand. Tapos, check naman natin yung ibang lugar. O yung Bella Kusina. Kaya lang, makakaano lapitan. Kasi walang katao-tao. So, Bella Kusina. So, pag naglakad ka after Sunset Bar, dito yung kusina nila. Diyan sila nagluluto lahat ng order mo. Diyan nila gagawin. Tapos, ayan. Hindi naman sila. May pagganyan na naman sila. Ayan. Tapos dito, pwede ka mag-picture dyan. Ay, saan gusto? Tapos dito sa side na to, may playground. Pwede kayong magsipa-sipa din dyan. Football no? Soccer. Tapos doon may playground. Tapos yun, pwede pa kayo mag-picture dyan. Ganda ng view dito. Tapos yan, rooms na yan. Ayan. So dito kasi, puro rooms na yan. Dito rin. Ay! Rooms tapos yung Bella Kusina. Dito rin, rooms na rin to eh. Puro rooms na. Dami lilang rooms. Tapos, ayan yung view sa likod. Yung maingay, yun. Sprinkler. Tapos, ayan, may patubig din dito. Ang dami nilang patubig. Ayan. Kaya lang, pang villa. Like yung pang ano. Kasi, diba, may magandang cottage. May bonggang cottage. Tapos, may pinaka-bonggang cottage. Yan yung villa. Actually, hotel pala, hindi cottage. Ayan. So, tara. Dito puro rooms na. Actually, parang paligid lang rooms. Tapos gitna yung pool. And then, tapos yung sa pool, kasi nag-beach na. Parang yun lang yung ano, na ano lang sa designs and all that. Sa magagandang view. So, ito, puro rooms na to. May saan niya. Rooms. Tapos yung gitna. Rooms. Yung view doon. Tapos ito yung nilalakad namin lagi. Pumunta din sa rooms. Tapos ito, hindi ko alam kung bakit may ganito. May patubig dito. May patubig dito. Dito okay lang, maintindihan ko. Pero yung dito, parang nadagamit eh. Mga lugar na to, bakit tilagyan mo ng tubig? Ayun, may mga fish din. Yeah, fish. Ayan. It goes under. Oh, got it. Kasi, feeling ko lang. Yung resort. Parang siyang ano, island feel. Land and water. Diba? Oh, si Komodo. Ay, hanggang ngayon naman. Alam mo kung nasan kami ah. That's a different one. So maraming ganyan. Yeah. Nakakatakit naman pala rito eh. Di ba sila naalis sa tubig? They do. Oh no. Not up here. Oh. Over there.
Eh, si Komodo. Lapitan natin si Komodo. Ay, si Komodo. Ay, ito. Ito naman na. Para namang ano to eh. Doon ka lang. Yuhu! Ang kinagat ka niyan eh. Ewan ko lang. May mga fish din dyan. Nagsabi na si Sukla. Ayan yung view. Dito. Engineering department. This part? Yeah. Engineering department. That's where the whole Engineering department. Yung mga electronics, surbalu. lahat ng Ayun nagko-control na naman siya. ng aircon sa buong resort. Andyan sa Daan. loob. Daan yun, best. Dapat din puntahan. Ayun na naman siya. Sige na, baka milapon pa sa mukha natin. Konting room tour naman. Room tour. Hindi na ipapakita yung number and all that kasi privacy na nila yun eh. Papakita ko na yung itsura ng loob. Kitchen. Yun lang. Kasi nakita nyo naman na yung CR, diba? And then, kitchen. Ito yun. TV, Syria. May ganito. Gusto ko yung ganitong tema. And then, kinyan siya pag may iba. Tayo dito. Bukas ko din. So yeah, yung box ko si Tol to EJ. Yeah, sometimes Komodo's there. Really? Yeah. Like siya namin siya nakikita ng bakal. Minsan dito yung Komodo, guys. Yung kanina, yung malaking nakakatakot. Dito minsan. So, ayan. First to apologize is the True. first to forgive. For God so loved the world. Ayan. Hilig na yung ganyang design. Ayun lang. So, ayun siya sa labas. May dining table, may countertop, may bed, tulog si AJ, tapos ito, may TV. Ito lang yun. Tapos, yun yung pinto paglabas. Tapos, kitchen, then room. Ito. So guys, that's pretty much it. Yun na yung ating hotel tour and room tour. I know, marami kakaiba dito. Comment down below kung ano yung mga magagandang napansin nyo. And I'll see you guys in my next video. Bye! I tell her man's not hot. The girl told me take off your jacket. I said, babe, man's not hot.